So guys, tapos na ako maglinis ng aking closet at ngayon, oras na para makita nyo kung ano yung nagbago or kung paano siya naging mas maayos. So tara, let's go! So hello guys, welcome back to my channel, and for today's vlog, I'm going to clean my closet kasi I wasn't around for almost 2 weeks because I was in my sister's apartment. And ngayon, tayo makikiuso. No? Actually, hindi ako nakikiuso kasi lagi ko naman ginagawa ito sa closet ko. Ngayon, nililinis yung closet ko kasi yun yung turo sa amin ng magulang namin, lalo na ni Mama. So, sa kanya namin naman ay yung pwede niyang malinis sa kwarto, sa bahay. Na kahit maliit lang yung kwarto mo, o yung bahay niyo, panatilihin niyo itong malinis. Kasi tayo-tayo lang naman yung nakatira dito, di ba? So, ayan, samahan niyo ako guys. And by the way, if you are new to my channel, please don't forget to subscribe, hit the like button, and turn on the notification bell para every time na may ina-upload ako sa YouTube channel ko, aware ka. Aware sila. Aware siya. So thank you guys, tara! So, eto guys, bale, ito yung aayusin natin. Ito yung aayusin ko. Lalo man dito sa ilalim, sa partang to, at dyan sa ilalim, maging nasa top. So, ito yung uunahin natin. As you can see, mix yung pangbahay sa panglakad. Dito, nakikita din natin na hindi siya naka-color order. Alam mo ba yun? Yung pagkasunod-sunod ng kulay. Dapat sunod-sunod yung kulay niyan. From dark to light. So, gano'n. Tapos yung mga short, as you can see naman. Kasi naka-lockdown tayo, no? Naka-quarantine tayo. So, minsan, tinatamad na tayo. Tanggalin sa hanger yung mga naka-hanger na damit or shorts or underwear natin. Kasi susutin lang naman natin, di ba? So para ka nagpipitas dito. So napakadali. Napaka-easy lang para sa atin. Pero dapat panatilihin natin malinis yung ating closet. So tara, samahan niyo ako guys. Walalisin ko muna ito. To be alone, we had our times, but now I know that they are gone. Wonder how it feels to fall asleep and love the one that's next to me. I don't know why I'm stuck around with you. I've been told I should go. Ilalagay ko na yung mga nakawala ito. So, syempre mag-start tayo sa dark. Punta ng light. So, ngayon guys, yung mga pantalon naman na maayusin natin. So, dapat yung pants din ay nakapag ay na-color coding din. Like gray. Ito kasi mga shorts na ito. Shorts. So, I have lots of pants na pala guys, kapag may mga pants kayo na hindi nyo na-trip or masyado ng fit sa inyo, kung ayaw nyo na siyang gamitin, so you have two options. You can keep it and make it as a short. Ayan, so bali ginugupit ko siya para maging short siya. Or you can give it to someone.
na sa tingin niya ay mag-fit sa kanya yung pants. So, ganun lang yun. So, ito yung ginagawa ko. Pantalon siya dati, pero pinutol ko siya. Kaya siya naging short. So, short yan. This one as well. Pantalon to, pero hindi ko nagustuhan yung ano niya, yung style niya. Kaya ginawa ko lang na short. Hindi naman to guys kamahalan, kaya okay lang putulin. Sila yung mga alagad ko dito. So, una natin guys is yung dark gray natin. So, yung gray natin ang kulay. Doon natin siya. Mali pala ito, mali. Next na natin guys is yung mga dark colors. Yung assorted colors. Damit na yun. Okay. So, ginagawa ko, actually, tinupi ko na siya. Eto na. Ayan ko lang siya. Tapos, dalawang fold. So, ako ay share ko lang etong brief ko na to, ang tatak niya is Balino. Bale, 5 years na siya sa akin. Kaya, guys, bili na kayo ng Balino. It's Baleno. Tingnan niyo, puti na siya. Bakit kaya? Yung comment. Kasi parang wala akong idea. Tingnan niyo guys, sira na siya, pero makapit pa.
So, ito naman guys, yung mga medyas ko. Dito ko siya nilalagay. Meron din siyang ganito. Bahala na kayo kung anong trip nyo sa buhay. Basta ganyan ako. That's my way how to, you know, make cleannesses and make my closet, I don't know, maganda. So guys, tapos na ako mag-inis ng aking closet at ngayon, oras na para makita nyo paano yung nagbago or kung paano siya naging mas maayos. So tara! Tcharan! So, as you can see guys, so okay guys, thank you so much for joining me. And I hope na yung arrangement ng aking closet. So thank you so much and please don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para like may update sa mga susunod na video. Bye! Thank you so much. Bye!